Isang magandang araw sa inyo, mga bata. Ngayong araw ay araw ng Miyerkules. Ako muli ang inyong guro, si Teacher April. Ating pag-aaralan, Araling Panlipunan. Mga bata, tayo ay nasa ikatlong markahan. Unang linggo. Bago tayo pumunta sa ating aralin, tayo munang magbalik-aral. Para sa panuto, lagyan ng masayang muka kung ang larawan ay nagpapakita ng mabuting pakikipag-ugnayan ng pamilya sa ibang pamilya at malungkot na muka naman kung hindi. Sa unang larawan, makikita na masayang nagkukwentuhan ang dalawang magkapitbahay. Ito ba ay nagpapakita ng magandang ugnayan ng bawat pamilya? Hmm, Tamang sagot, masayang muka. Ikalawang larawan. Ang dalawang bata ay nagtutulungan sa paglilinis ng kanilang kapaligiran. Ano kaya ang tamang sagot dito? Tama, masayang muka. Sa ikatlong larawan ay makikita ang hindi nagkakaunawaan ng dalawang magkapit-bahay. Ito ba ay nagpapakita ng mabuting pakikipag-ugnayan? Malungkot na mukha. Dapat ang mga magkakapit-bahay ay may magandang pag-uunawaan. para sa ikaapat na larawan? Naku, nag-aaway ang dalawang bata at mukhang malapit na silang magkasakitan. Ito ba ay nagpapakita ng magandang pakikipag-ugnayan? Malungkot na mukha. Dapat ang mga magkakapit bahay ay may magandang ugnayan. Iniiwasan dapat natin ang pakikipag-away. Para sa layunin ngayong araw, nasasabi ang mga batayang impormasyon tungkol sa sariling paaralan. Pangalan nito at bakit ipinangalan ang paaralan sa taong ito. Lokasyon, mga bahagi nito. Taon ng pagkatatag at ilang taon na ito. At mga pangalan ng gusali o silid at kung bakit ipinangalan sa mga taong ito. Ipinaalala ko lang mga bata na ang week 1 at week 2 sa Araling Panlipunan ay magkasama. Para sa ating unang aralin, ang aking paaralan. Ang paaralan ay ang lugar kung saan tayo nag-aaral. Sa lugar na ito, nakakasama natin ang ating guro at mga kamag-aral dito tayo natutong magbasa, magsulat, at magbilang. Nararanasan din natin ang mga masasayang gawain tulad ng pagguhit, pagkanta, at pagsayaw. Ngunit sa panahon ngayon, panahon ng pandemya, kahit napansamantala muna tayong hindi nakakapasok sa paaralan, hindi ibig sabihin nito ay mahihinto na tayo sa pag-aaral. Mga bata, ano-anong paghahanda ang inyong ginagawa bago pumasok sa paaralan? Sige nga, sabihin nyo nga kay teacher, ano ang inyong ginagawa noong kayong i-kinder bago kayo pumasok sa paaralan? Ano-ano naman ang dapat mong malaman tungkol sa iyong paaralan? May mga impormasyong ka bang gustong malaman tungkol sa iyong paaralan? Halika ating alamin. Pakinggan natin ang isang kwento na may pinamagatang pasukan na naman. Ay, hey, Tonton! Saan ka pupunta? Ang tanong ni Donnie, kinabong at lita. Papunta kami sa paaralan, sagot ni Tonton. Pasukan na! Halika, sumabay ka na! Sasabay rin ang mga kalaro ko eh. Si Dino, Joy at Greggy. Isama mo na rin ang mga kaibigan mo. Sino? sina Paul, Leo at Alma ang tanong ni Donnie. Oo, Lina! Tawagin mo na sila. Sabay-sabay na tayo. Tayo na sa paaralan. Pasukan na. Atin sagutin ang mga tanong. Tungkol saan ang kwento? Saan patungo ang mga bata? Ano ang gagawin nila sa paaralan? Nabanggit ba ang pangalan ng paaralan ng mga bata? Ikaw, ano ang alam mo sa iyong paaralan? Alam mo ba ang pangalan ng iyong paaralan? Tandaan mga bata ang pangalan ng ating paaralan? Ulitin niyo ang sasabihin ni teacher. Ako ay nag-aaral sa Banlik Elementary School. Ulitin mo nga. Tandaan mga bata, ang pangalan ng ating paaralan ay Banlik Elementary School. Ulitin nga natin, ang pangalan ng ating paaralan ay Banlik Elementary School. Magaling mga bata. Mga bata, narito ang ilan sa mga larawan ng ating paaralan. Ang ating Banlik Elementary School. 'Yan ang ating gate papasok ng ating paaralan. Ang tapat ng ating library, na malapit naman ito sa ating gym. At ang lugar kung saan dati tayo ay nagpo-flag ceremony every morning. Ang ating covered court or gym. Nakakamis bumalik sa paaralan mga bata, di ba? Talakayin naman natin ngayon ang iba't ibang bahagi ng ating paaralan. Tingnan ang unang larawan. Namimiss nyo na ba pumunta dito? Opo. Ito ang ating silid aralan. Sa silid aralan, dito kayo tinuturuan ng mga guro upang magbasa, magsulat, magbilang, at marami pang iba. Dito mo rin nakikita ang iyong mga kamag-aral. Ikalawang bahagi Hmm, lugar sa ating paaralan kung saan maraming libro. Marami ring nagbabasa ng tahimik dito. Ito ay ang ating silid aklatan. Sa silid aklatan, makikita ang mga aklat at iba pang babasahin dito. Mga bata, paalala lang na sa silid aklatan ay hindi maaaring magbasa ng malakas gamit ang bibig. Kailangan lang nating gamitin ang ating mata sa pagbabasa upang hindi tayo makaabala ng iba. Ikatlong bahagi ng ating paaralan. Ito ay ang ating kantina o kantin sa Ingles. Dito tayo bumibili ng mga pagkain tuwing oras ng recess ipinapaalala na kapag tayo ay bibili, kailangan nating pumila ng maayos para maiwasan ang kaguluhan sa loob ng kantina. Sumunod na bahagi ng ating paaralan. Wow! Mukhang masayang pumunta dito ah! Ito ang ating palaruan ang palaruan na isang bahagi ng paaralan kung saan pwedong maglaro ang mga mag-aaral. Pinapaalala lang mga bata na maaari lamang tayong pumunta sa palaruan kapag tayo ay walang klase o tapos na ang ating klase. Isa ring bahagi ng ating paaralan ay ang ating klinika o klinik sa salitang Ingles Sa klinika ginagamot ang mga mag-aaral sa tuwing sumasama ang kanilang mga pakiramdam Dito natin matatagpuan ang ating school nurse Bahagi din ng ating paaralan ang ating palikuran o comfort room sa salitang Ingles. Sa palikuran, umiihi at dumudumi ang mga mag-aaral. Mayroong palikuran na panlalaki at pambabae. Mga bata, para sa gawain pagkatuto bilang isa, piliin sa hanay B ang bahagi ng paaralan na inilalarawan sa hanay A. Isulat ang iyong sagot sa iyong kwaderno. Una, dito nag-aaral at tinuturuan ang mga mag-aaral. A. Klinika B. Palikuran C. Silid-aralan D. Kantina O. I. Palaruan Ang tamang sagot? Letter C. Silid-aralan Pangalawa, dito ay pwedeng maglaro ang mga mag-aaral. Saan ito? Letter E. Palaruan. Number 3. Dito umiihi at dumudumi ang mga mag-aaral. Saang bahagi ito ng paaralan? Letter B. Palikuran. Ikaapat, dito ginagamot ang mga mag-aaral sa tuwing sasama ang kanilang pakiramdam. Ito ay sa letter A, klinika. Ikalima, dito kumakain ang mga mag-aaral tuwing reses. Ito ay sa kantina, titik D. Para naman sa gawain sa pagkatuto bilang dalawa, isulat kung anong bahagi ng paaralan ang nasa larawan. Isulat ang sagot sa iyong kwaderno. Una, anong bahagi kaya ito ng paaralan? Dito tayo tinuturuan ng ating guro. Ito ay sa silid-aralan. Ikalawa, dito naman ay tahimik na nagbabasa ang mga bata. Maraming iba't ibang libro o aklat ang makikita. Ito ay silid-aklatan. Ikatlong larawan. Ito ay bahagi ng paaralan kung saan tayo umiihi o dumudumi. Bahagi din ito ng paaralan na mayroong pambabae at panlalaki. Ito ay palikuran o CR sa salitang Ingles. Ikaapat, ito ay lugar o bahagi ng ating paaralan kung saan makikita ang ating school nurse. Dito tayo pumupunta kapag masama ang ating pakiramdam. Ito ay ang ating klinika. Ikalimang larawan, makikita ang mga bata na masayang kumakain. Makikita rin na may mga batang nakapila ng maayos upang bumili ng pagkain. Ito ay ang ating kantina. Magaling mga bata! Para sa gawain sa pagkatuto bilang tatlo, piliin ang titik ng tamang sagot. Isulat ang sagot sa iyong kwaderno. Number 1. Niyaya ka ng iyong kaklase na si Jessa na kumain habang recess. Sa ang bahagi ng paaralan kayo pupunta? A. Palikuran B klinika C kantina O letter D silid-aralan Hmm saan nga ba tayo pupunta kung gusto nating kumain Tamang sagot letter C kantina Number 2 Ito ay isang lugar kung saan natutong magbasa, magsulat at magbilang ang mga mag-aaral na tulad mo. A. sa simbahan. B. sa paaralan. C. sa palaruan o letter D sa palengke. Tamang sagot? Titik B o letter B sa paaralan. Number 3. Biglang na dapat nasugatan ang kaklasi mong si May habang kayo ay naglalaro. Sa ang bahagi ng paaralan dapat pumunta si May upang ipagamot ng kanyang sugat? A. Klinika B. Kantina C. Silid-aklatan D. Silid-aralan Tamang sagot? Titik A o letrang A. Klinika. Ikaapat, ito ay bahagi ng paaralan kung saan tinuturuan at nag-aaral ang mga mag-aaral. Ito ay sa A. silid-aklatan B. silid-tulugan C. silid-aralan O titik D. silid-dasalan Tama, letter C. silid Aralan. Ikalima, nais mong magbasa at magsaliksik. Sa ang bahagi ng paaralan ka pupunta? A. Silid Tulugan B. Silid Dasalan C. Silid Aralan O titik D. Silid Aklatan Tamang sagot? Letrang D. Silid aklatan. Para naman sa karagdagang gawain, panuto. Isulat ang malaking titik T kung ang pahayag ay tama at malaking titik M naman kung ito ay mali. Una, maaari kang tumakbo at magingay sa loob ng silid aklatan. Tamang sagot, malaking titik M. Dapat hindi tayo lumilikha ng ingay kapag tayo ay nasa loob ng silid-aklatan upang maiwasan natin na makaabala sa ibang batang nagbabasa. Ikalawa, dapat mong panatilihing malinis at maayos ang silid-aralan. Tamang sagot: malaking titik T. Ikatlo, makipagtulakan ka sa iyong kaklase para unahin kang pagbilhan sa kantina. Hmm. Ano ang tamang sagot? Malaking letrang M or titik M. Hindi dapat tayo nakikipagtulakan kapag tayo ay nasa loob ng kantina. Ikaapat, sirain ang mga aklat sa silid-aklatan. Tamang sagot. Malaking titik M. Dapat nating ingatan ang bawat aklat o bawat libro sa loob ng silid aklatan upang ito ay magamit pa ng iba pang mag-aaral. Ikalima, dapat nating igalang ang ating mga guro sa paaralan. Ang tamang sagot, malaking titik T. Tama, o wasto na igalang ang ating mga guro sa paaralan. Mayroon ba kayong mga karagdagang tanong mga bata? Magaling mga bata, matagumpay ninyong matutunan ang ating aralin sa araw na ito. Bigyan ng palakpak ang mga sarili. Maraming salamat sa inyong pakikinig mga bata. Magkita-kita tayong muli sa susunod na Miyerkules.